Anak mo lang, ada yang tahu. Oh iya, ano ba yan? Yan na. Ano? Kuya? Ha? Ang anak mo? May tao dyan? Paano po? Meron bunga. Ha? Wala bunga. Kat mo na. Pinartig ba da ano? Bunga. Buda. Karang pinartig? Pero. Karang bilog? Karang bunga? Hindi. Bunga. Na bunga? Pinartig. Siya ang pinartig. O di, ang bunga ko yan sana. O, opo. Oo.